Nga namang pulis ka, bago-bago mo palang na-assign ka, tapos ngayon ka palang, anong basis mo? Yung statement ng mga pulis na nagpa-picture, nakaganda-ganda pa ng ngiti niya, the fact na nakangiti, masaya kayo sa pagtanggap nyo ng G-Zion. Kaya lang, binili nyo siguro sa Changi, hindi nagamit, na-frustrate kayo kasi mukhang pera kayo. Diba? O di, nasa poll kayo. So ngayon, ang nangyari, ito ang simula, tandaan ninyo, ng pagbagsak ninyo at paghinto sa pagiging alagad ng batas. Sinayang ninyo ang uniforme ninyo bilang pulis. Tandaan ninyo yan. So people of the world, mga Maharlikans, nakikita ninyo ang pulis na nagreklamo. Kasama nila sa picture ang mga taga-Maharlikans. Diba? Nakakahiya kayo mga sir at mga ilalabas ni Bathala ang tunay ninyong pagkatao. So, ganito yan. Sinabi ko na abangan ang aking live tungkol sa kung ano ang pagkay ni Police Captain Alex Celes para gawin niyang complainant ang kanyang sarili against Maharlika Nation. Now, huwag niyo akong i-single out. Filean ninyo ng kaso ang Maharlika Nation. Filean niyo ng kaso. Harapin ninyo sa International Tribal Court. Diyan kayo nagkamali sapagkat ang International Tribal Court ay recognized, accredited by United Nations. Kaya mga bobo man kayo, mga manguk man kayo, mga tanga man kayo, ouch! Sakit! Sorry! Ngano ka man, Diyos ka, may kapwede murahin? Pakita mo ang tapang mo at Celes. Di garanti ang police captain mo para hindi kasabihan ng taong bayan ng pagkakamali mo. Diyan malalaman ng buong mundo kung gaano kabulok ang sistema ninyo. Saan ka magpasaklolo? Sa direktor ng Philippine National Police? Do you think kampihan ka? Gumawa ka ng premature accusations against Maharlika Nations? Against spokesperson Dato Emmanuel Magsisidya? By just simply citing of what I am doing? Because you heard, you watched my video sa YouTube? Diyan kayo nagkamali ng kinalaban ninyo. I-checkmate ko kayo. Diyan nyo makita na pakaulawan kayo ng mundo. Unang-una, Sir Celes, sana pinoprotektahan mo. Ito ito lang ang aking masasabi. Tandaan nyo na abangan ng aking live dito ngayon tungkol sa kung ano ang pakay ni Police Captain Celes sa paggawa niya ng kanyang sarili bilang complainant against Dato Emmanuel Magsisidya at saka Maharlika Nations. So dyan mga kababayan, taong bayan, people of the world, makikita ang screenshot kung bakit pinalitan si Gamutan as Chief of Police ng Socorro kay Celes. Kasi bakit? Nagsulti man, nagsalita man si Gamutan ng totoo. Kasi wala man nakita si Gamutan na mali. Kahit magharapan kami ni Gamutan, tanungin ko anong mali na ginawa ng Maharlika Nations. Anong mali ang ginawa ni Dato Emmanuel Magsisidya? Si Atty. Canta lang man ang kumakalaban. Si Edilito Sangko lang man ang kumakalaban. Si Dison lang man ang kumakalaban. Yung maestra lang man ang kumakalaban dyan sa Socorro. Lahat kayo, kapag filean ng kaso ng Maharlika, wala kayong retirement fee. Bakit? Mayaman kayo? Magbayad kayo ng abogado? Ang Maharlika Nation willing to pay 21 billion pesos. Sirain nyo lang kami. Walang problema yan. Kaya ninyong bayaran yan? Kaya ninyong ubusin ang 21 billion pesos in a form of G-Zion? Kahit masabihin pa natin what we call this. Huwag kayong mag-alala. Maraming salamat. Sasabihin ko na ito sa inyo. Total, inumpisahan ninyo ang giyera sa kay Dato Emmanuel Magsisidya. Now, this is now the time that ilabas ko ang armas ko sa inyo. Ganito yan. I really appreciate those followers of mine who have good heart, willing to give the currency of different countries all over the world in exchange of G-Zion currency. Maraming salamat sa mga followers ko bilang munting tinig ng ordinaryong Maharlika,
bilang tulong nila para ma-circulate ang G-Zion, para mag-exchange ang G-Zion, i-announce ko sa buong mundo na mayroon akong mga followers na willing magdala ng Canadian dollars, Australian dollars, we have also Hong Kong dollars, lahat ng mga dollars in exchange of G-Zion currency. Kahit alam nilang wala pang value ang G-Zion dito sa Pilipinas. This is now the time. This is now the time for you na manginig kayo sapagkat lalabas na ngayon kung ano ang dapat ilabas. Lahat ng kumakalaban sa Maharlika, tumbayan pagdating sa prinsipyo at paninindigan. Bakit hindi nyo kakampi ang Diyos? Kakampi namin si Bathala. Kasi kami, wala kaming ginawa kundi ang mabigyan ng magandang buhay ang ating kapwa. Ngayon, maraming salamat. Maraming salamat, Ate Helen Diamante Aboro. Ang dami kong followers magpapadala sa akin, ako sasabihin ko na ng personal, magpapadala sa akin ng iba't ibang currency kapalit ng G-Zion. Hindi ako matatakot magsabi niyan kahit nasa harapan pa ako ng Senado. Gagawin ko ang lahat upang matupad ang pangarap ng Maharlika Nation na matulungang ibangon sa kahirapan ang mga lahing pinili. And maraming salamat din because I have also a followers from Australia na nagkausap kami na ang direktor ng bangko na kung saan siya nakadeposit at ang kanyang mga stockholders willing to give help, pumunting tinig ng ordinaryong Maharlika to realize the circulation of G-Zion not in the Republic of the Philippines but in Australia. Yan ang ipapanalangin kung magkatotoo yan. Sapagkat isang bangko lang ang tatanggap, isang bansa lang ang mapaprioritize. And I'm also informing the world that we already sent through DHL G-Zion currency in India so that the India company na kung saan kukuhanan ng 100,000 sacks of rice can study the authenticity of G-Zion currency with or without the approval or the acknowledgement of Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya kayong mga nakalipusta sa akin at sa Maharlika Nation, tutulungan pa rin kayo. Pasalamatan pa rin namin kayo. Kaya ako, maraming salamat sa lahat ng aking followers na nag-signify na magbigay ng currency nila na ang kapalit ay G-Zion. Kahit, take note, alam nila na wala pang value ang G-Zion currency dito sa Republika ng Pilipinas. Tatanawin ko na utang na loob ang lahat ng offer sa akin. Hindi ako kukuha ni 5 duling. Total, nangako man sila na tulungan nila ako, pues ito na yung pagkakataon. Natuparin nila kanilang tulong. Kahit alam nilang walang value dito sa Pilipinas ang G-Zion, people of the world, they are willing to give their income. They are willing to withdraw their money kung saang bangko sila nakadeposit outside the country. Bargain na dapat tanggapin ng bangko na yan ang G-Zion currency with or without the acknowledgement of Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Bathala na ang gagalaw. Kaya tandaan niyan. Kaya ako, tatanggapin ko ang tulong ng aking mga followers. Darating na punuin ng iba't ibang currency ang International Bank of Maharlika in preparation sa napakalaking kaganapan sa Maharlika Nation. Kaya kayong mga nagbabalak na magtanim ng bomba sa Maharlika, naka-intercept na po, babasahin ko po para nang sa ganun, klarong-klaro ito. Kaya ikaw, Captain Celes, tandaan mo, may alam ako kung ano ang background mo sa Caraga region. Ikaw, wala kang alam sa pagkatao ko.
Sisiguraduhin ko na may sasabihin sa akin ang mga kabatch mo sa Philippine National Police Academy na mga colonel at general na nakipag-communicate sa akin para ipaalam na dapat daw ako mag-ingat sa iyo. Pero ito lang masasabi ko sa inyo na mga pulis na manggagamit ng paggamit makakarating sa Department of Interior and Local Government Secretary at President Rodrigo Roa Duterte ang grave misconduct na ginawa ninyo at sa regional director ninyo. Ha? Klaro yan. Ngayon, babasahin ko ang isa sa mga message na binigay sa akin ng concerned citizen. Ang nangyari dito, ganito yan. Magbantay ka mo, sir. Kay ang muagaw ni Anang Palasyo sa Maharlika, kang taga-Socorro daw sila, ang mulingkod kuno diha. Adiser sila musulong, tamnan nila og mga bomba sa likod. Ang live wire daw nga gibutang sa pader ay dili igo kana nga panalipod. Og ang nagabudlay diha ay dili makapaghimulos. O ang mga puti nga tao nga adto sa layong dapit gikan dili kuno angay nga inyong saligan. Kay traidor daw sila, Sir Glenn. Ito, sir, mensahe kini nga dapat nimo manabsabtan. Kaya ang sabi niya, kaluoy gayon sa mga tao sa sulod. Unta ang Dios kanunay magauban sa ila sa Maharlika sa sulod ug labaw sa tanan kanimo, sir. O protektahan kitang tanan. God bless us all. Hindi ko po ito dinilit. Nakalagay po dito lahat ng informations. Sinasabi ko sa inyo, I am very willing to take my life. I am very willing to rest my life.